Hello, what's up mga dayong mga doom? This is Ivano Gaclaros in the house. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, sa mga di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel guys, ayan, kindly please subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palabas. Ayan, so tonight guys, ayan, pero hayag pa pala. So today pala guys, ang lulutuin namin ay ginataan na haninikad. Ayan, I don't know kung ano sa Tagalog dito guys, or sa English nito. So kindly comment down below kung ano, alam nyo kung ano yung English at Tagalog nito guys. Mag-comment kayo dyan sa baba guys. Ayan, basta sa Bisaya, tinatawag namin itong aninikad. Ayan, magluluto kami ng ginataang aninikad. So ano pang hinihintay natin guys? Ayan, samahan nyo kami sa pagluluto sa aming ulam ngayon. Ito ang ginataang aninikad. So guys, mo niya mong gigamit na ingredients para sa among giluto nga ginataang aninikad. Ayan guys. Ayan, of course, una, yung aninikad natin. Ayan, ito yung itsura ng aninikad. Ayan guys. Aninikad guys, tinatawag tong aninikad kasi asan ba yun? Hanapin natin. Ito guys. Yan guys. Meron kasi siyang parang paa guys. Sa Bisaya kasi guys, ang sikad is parang sumisipa. Yan. Yan yung sumisipa guys. Naninikad yan guys. Kaya aninikad. Yan. Yan yung aninikad guys. Ayan. And of course, ang butter. Ayan. Ang luya na hindi napapagod. Ayan. Luya kasi guys sa Bisaya guys is pagod. And yan guys, garlic, sibuyas dahunan, onions or bombay, and datangad. Ito yung tinatawag na tanglad sa amin guys. Tanglad. At asin. And of course, ang gata or coconut milk. Gata guys. Yan mo na gata guys. So guys, first imo isagol ang butter. After guys, imo nang isagol ang butter, isagol nimo ang ahos. Ayan guys. Yung garlic guys, ilagay mo ang garlic guys. Para yung mga aswang nakakain nito guys, masusunog. After guys, ilagay natin ang onions ba to? Ayan, onions daw guys. Onions. Ibutang na nato ang atong kinason guys. Sagol ang kinason. Ayan. Huwag lang nating masyadong galawin guys, baka kasi madaot ang sudlanan. True. Hirap na guys, madaot ang sudlanan guys. Tuanan. Ayan guys. Good thing guys, hindi nagsikad-sikad guys. Pagkatapos guys, ilagay natin ang ating, ito yung second na ano guys ha, na gata guys. Ay, kalawang gata to guys. Very good. Ilagay natin ang ating ginger. Ayan. Ang ating ginger guys. And of course guys, ang ating tangad sa gilid. Ayan. At antayin natin siya guys na mabukal. So ayun na guys. Antayin na lang natin guys na kumulo yun guys. Antayin natin na kumulo. Pag kumulo yan guys, bubuto yan guys. Kanin. Huwag na ne. Bubuto yan ha. So ayun guys, since nag-boil na siya guys, ayan, ibukal na siya guys, i-add na natin ang ating second, ay ito pala yung primary natin na ano guys, gata. Ito yung nauna na gata guys. Muna siya ipinakalatok guys, kung i-add. Then after guys, ilagay na natin ang ating
Sibuyas dahonan guys. And timplahan natin ang ating asin. And pakuluin natin ulit guys. Yan, bukal sa nabalik guys. So ayun guys, kumulo na siya guys. Kumulo na ang ating niluluto. Ayan guys. Actually guys, nilagyan ko yan ng ano guys. Kung gusto nyong masyadong maanghang yung ano guys, yung ginataan nyo, lagyan nyo lang ng sili at damihan nyo yung luya guys. Para medyo maanghang siya. Yan ay kung gusto nyo lang. Kasi yung iba mas gusto nila na ano, maano lang, hindi lang maanghang. Yung plain lang. Yan. So luto na guys. Hahainin na natin. Hainin ba yan? Tagalog? Gahapon na. Ihahain pala. Ihahain. Sige guys. Mura mo nagbabay. A little longer than a few minutes later. Yummy.